So. Sound check. Sound check. Sound. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang kapayapaan. At sumainyo rin. Mga kapatid,
Sa ating misa ngayon ay ating pinagdiriwang ang solemnity o solemnidad ng pagpapakita ng Panginoon o yung Epiphany. At kasabay nito, tayo rin nando dito bilang pagkilala rin sa kahalagahan ng ating debosyon sa ating mahal na ina tuwing Sabado. Ito yung first Saturday ng taon ng ating debosyon sa Kanya. Hilingin natin nawa ang patuloy na pagpapakita ng Panginoon sa pamagitan ng Kanyang bayan, sa pamagitan natin, ito nawa ay ating magampanan sa pamagitan ng ating pagsunod sa halimbawa ng mahal na Birheng Maria. Sandali tayong tumahimik ngayon at ating pagsisihan yung mga pagkakataon na tayo nahulog sa pagkakasala. Kaya hindi tayo naging daan, kundi naging hadlang tayo doon sa mga lumalapit sa Panginoong Hesukristo. Pagsisihan natin ito at muli buksan natin ang ating mga puso upang tanggapin ang Kanyang awa at ang Kanyang pagmamahal. Inamin ko sa makapangyarihan Diyos At sa inyo, mga kapatid, na lubha ko nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at pagtubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Excelsis Deo.
excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipinahayag mo ang iyong anak sa mga bansang pinatnubayan ng talang maliwanag. Kami mga sumasamba ng may pananampalataya ay loobin mong maitaguyod hanggang maharap sa iyong kadakilaan sa kalangitan. Sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Bumangon ka, Jerusalem, at magliwanag na tulad ng araw. Nililiwanagan ka ng kaningningan ng Panginoon. Mababalot ng dilim ang ibang mga bansa, ngunit ikaw ay liliwanagan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kaningningan. Sa ningning ng iyong taglay na liwanag, iyong mga bansa, 10 ng mga hari, lalapit na kusa. Tumingin ka sa paligid at tingnan mo ang nagaganap. Ang mga anak mo ay nagtitipon na upang umuwi. Ang mga lalaki magmumula sa malayo. Ang mga babae kargang tilang mga bata. Ang tanawing ito kung iyong mamalas, ikaw ay sisigla. Sa iyong damdami, pawang kagalakan, yaong madarama. Pagkat ang yaman niyong karagatay, iyong matatamo. At ang kayamanan ng maraming bansa ay makakamtan mo. Maraming pangkat na nakasakay sa kamelyo ang darating mula sa Madian at Efa. At sa Seba na may darating silang may taglay ng mga ginto at kamanyang. Ihahayag ng mga tao ang magandang balita tungkol sa ginawa ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Turuan mo yaong haring humatol ng katwiran. Sa taglay mong katarungan, o Diyos, siya'y bahaginan. Upang siya'y maging tapat, mamahala sa iyong bayan. At pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan. Madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak. Mula sa ilog Euphrates, sa daigdig ay kakalat. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob, ihahain din sa kanya. Pati yung mga hari ng Arabia at Ethiopia, may mga kaloob ding taglay nilang alaala. Ang lahat ng mga hari gagalang sa harap niya, mga bansay magpupurit, maglilingkod sa tuwina. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Kanya namang ililigtas ang sinumang tumatawag, lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao, siya'y lubhang nahahabag. Sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Epeso. Mga kapatid, marahil naman nabalitaan na ninyong dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay ipinagkatiwala niya sa akin ang tungkuling ito para sa iyong kapakinabangan. Ipinahayag sa akin ng Diyos ang kanyang lihim na panukala. Ang hiwagang ito'y hindi ipinaalam sa mga tao noong mga nakaraang panahon. Ngunit inihayag ito ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu sa kanyang mga banal na apostol at mga propeta. At ito ang lihim sa pamamagitan ng mabuting balita. Ang mga hintil tulad din ng mga Hudyo at may bahagi sa mga pagpapalang mula sa Diyos. Mga bahagi rin siya ng iisang katawan at kahati sa pangako ng Diyos dahil kay Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Parangalan po natin ang mabuting balita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang talay aming nakita, kaya't kami nagsipunta upang sa poon sumamba. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem ng Judea noong kapanahunan ni Haring Herodes. Dumating naman sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa silangan at nagtanong-tanong doon, "Nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya." Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig, gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng punong saserdote at mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas. "Sa Bethlehem po ng Judea," tugon nila. "Ganito ang sinulat ng propeta, At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, ay hindi nga huli sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno
na mamamahala sa aking bayang Israel. Nang mabatid ito, lihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at itinanong kung kailan lumitaw ang mga tala. At pinalakad niya sila patungong Bethlehem matapos pagbilinan ng ganito. Humayo kayo at inyong hanaping mabuti ang sanggol. Kapag inyong natagpuan, ibalita agad ninyo sa akin upang ako may makasamba sa kanya. At lumakad na nga ang mga pantas. Muli silang pinangunahan ng talang nakita nila sa silangan hanggang sa sumapit ito sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Gayon na lamang ang galak ng mga pantas nang makita ang tala. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ng kanyang inang si Maria. Lumapit sila at nagpatira pa at sinamba ang bata. Binuksan nila ang kanilang mga sisidlan at inihandog sa kanya ang dala nilang ginto, kamanyang at mira. Nang sila'y pabalik na, sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng panaginip na huwag na silang babalik kay Herodes. Kaya nag-iba sila ng daan pauwi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Manatili po tayong nakatayo. So nasa panahon pa rin po tayo ng Pasko at patuloy natin pinagninilayan at kinikilala ang kahulugan ng pagsilang ng anak ng Diyos bilang isang taong kamukha natin. At sa ating kapistahan sa Epiphany o Epipanya, na pinapahayag nito ng Diyos, gusto niyang ipakita ang kanyang sarili sa atin. Kilala po natin ang Diyos, naniniwala tayo sa Diyos. Matagal na panahon, naniniwala rin sa Diyos yung mga nauna sa atin, mga Israelita, mga Hudyo. Kaya lang, hindi nakikita ang kanyang mukha. Kaya sa pamamagitan ni Jesus, ay pinakita ng Diyos ang kanyang mukha sa atin. Siya naging tao, kamukha natin. So, sa unang pagbasa po, kung narinig ninyo kanina, sa hula ni Propeta Isaias, sabi niya, sa bayang pinili ng Diyos, sabi niya, darating ang araw, marami yung mga tao na lalapit at pupunta sa kanilang bayan sa Jerusalem. Iba't ibang bansa pupunta sa kanila. Bakit? Kasi nasa kanila yung liwanag. Yung liwanag na ito ang tatanglaw at ito yung mag-a-attract sa mga iba't ibang bansa na sila ay pupunta sa Jerusalem upang kilalanin nila itong liwanag na ito. Kikilalanin nila na ito ang magbibigay kahulugan sa buhay ng bawat tao. Pupunta sila doon upang maghain ng kanilang mga kayamanan, hindi sa Israel, kundi sa Diyos. Sila'y sasamba. At ang hula na ito ni Propeta Isaias, ito ang nangyari sa Ebanghelyo. Kung paano si Jesus nung siya'y sinilang, may mga marurunong mga pantas sa iba't ibang bansa, hindi sila bahagi ng bayan ng Diyos, na sila ay nagpunta sa Jerusalem upang itanong, hanapin yung bagong silang na hari ng mga Hudyo.
Kaya lang yung pinagtanungan nila, si Haring Herodes, no, ay hindi masaya. Bakit? Siyempre naman, alam mo, ikaw ang hari, tapos may darating na hari. Kamukha po ngayon, malapit na yung eleksyon. No? Halimbawa, ang mayor natin, si Mayor Senon. No? Mayor Senon. At pagkatapos, meron na mga bulong-bulungan na itong tumatakbong maging mayor, no? Si Jeff, no? Pangalan ni Jeff. Tapos, nag-uusap-usap, napakalakas ni Jeff. Sigurado na si Jeff. Sigurado na yan ang mananalo. No? Sigurado na yan. Okay? Bibilangin na lang. Siguro, ang boto na lang ni Senon ay yung kanyang pamilya. The rest, wala. Ano sa palagay nyo? Masisiyahan ba si Senon? Masisiyahan ba? Hindi. Kasi hindi na siya ang star. May bago ng star. Kaya nung pumunta itong mga pantas, ganyan din. Lumapit sila kay Haring Herodes. At ang hinahanap nila, yung hari ng mga Hudyo. Siya yung hari. Ibig sabihin, no? Siya ay hindi ang tunay na star. Kaya, anong sinabi niya? Of course, pati yung buong Jerusalem, no? Sila yung natakot. At ano sinabi ni Herodes dun sa mga pantas? Sige, hanapin ninyo. Kapag nakita ninyo, ako rin sasamba sa kanya. Ngunit, hindi naman totoo. Meron siyang maitim na balak. No? Upang sa gayon, hindi mawawala ang tingkad ng kanyang pagiging star. At alam naman natin ang kwento. Nung makita siya ng mga pantas, itong hinahanap nila na bagong silang na hari ng mga Hudyo, sila'y sumamba at bumalik na sa kanilang bayan, hindi na sila dumaan kay Herodes. Kasi merong bumulong sa kanila, huwag na kayong babalik kay Herodes. Dahil meron siyang maitim na balak. Kaya sila ay umalis. Makikita natin dito, ikinasisiya ng Diyos na makita natin at makilala siya. Yan ang sanhi kung bakit pinili niya ang bayan ng Israel. Pinili niya. Bakit? Upang sa pamagitan ng Israel ay makilala ang liwanag. Ang liwanag na tatanglaw sa sangkatauhan ating Panginoon. Kaya nga lang, anong nangyari? Inangkin ng Israel yun. Sila lang ang maliligtas. Ang mga ibang bansa, wala sa Diyos yan. Kahit na si San Pablo, no? Si San Pablo, nasa kanya galing yung ikalawang pagbasa sa kanyang sulat sa mga taga-Efeso. Sila rin noon, nung hindi pa siya kumikilala kay Kristo, yung mga hindi sumusunod sa batas, hindi sumusunod sa kanilang relihiyon, mga Hudyo, yan ay pinakukulong. Kaya pati yung mga unang Kristiyano, gano'n. Kaya lang, siya'y nagkaroon ng biyaya upang masilayan niya ang Panginoon bilang liwanag. Sa aklat po ng mga Gawa, chapter 9, habang papunta sa Damasco, si San Pablo, upang hulihin at ipakulong yung mga unang Kristiyano, nagkaroon siya ng karanasan. Nakakita siya ng maliwanag na pangitain. At mayroong isang boses na sinabi niya, Saulo, bakit mo ako sinasaktan? Sino ka ba? Ako si Jesucristo. Ako si Jesus. At doon nabuksan ang kanyang pag-iisip. Ditong Jesus na ito
ay buhay na buhay sa kanyang bayan, sa kanyang katawan, sa mga mananampalataya. Dahil ang sinasaktan niya, pinakukulong niya at pinapapatay ay yung mga sumusunod at nagbibigay patotoo kay Kristo. Sila ang bagong kasangkapan upang maipakita si Kristo. May padama ang presensya ng anak ng Diyos. Alam niyo po, sabi ko kanina, tayo ay nasa panahon pa ng Pasko. Masaya po ba ang Pasko? Well, oo, masaya. Kaya lang, sa ating pagninilay, lalong-lalo na sa diwa ng Ebanghelyo, ang Pasko ay hindi lang Merry. Hindi lang Merry Christmas. Ang Pasko, ito rin ay taglay yung anino ng krus. Ewan ko po kung nagmisa kayo dito ng 8 araw, simula 25 hanggang January 1. Tawag po doon, Oktaba. 8 days na kung saan dahan-dahan pinagninilayan natin ang kahulugan ng Pasko at ano ang ibig sabihin nito sa atin. Alam niyo po, noong December 26, ano yung kapistahan noon? Pista ni? Parang hindi yata kayo nagmisa. Nagmisa kayo ng December 26? O nagbakasyon na kayo? Yun po, kapistahan ni San Esteban. Siyang kauna-unahang martir na ipinapahayag sa atin, kinakilala mo ba si Kristo? Naniniwala ka ba kay Kristo? Yung unang-una na papapakilala sa ating pagsamba kay Kristo ay yung pag-aalay ng buhay. Dahil si San Esteban, siya'y binato hanggang sa mamatay. Bakit? Si Kristo ang kanyang binigyang patotoo sa kanyang buhay. Hindi madali ang kumilala kay Kristo. Kung kilala natin at sinasamba natin si Kristo, well, kailangan ipakilala natin siya. Kung babalikan po natin, maganda siguro balik-balikan natin yung mga pagbasa. Hindi lang natapos na yan. Balikan natin. Noong Pasko, yung isang bahagi ng Ebanghelyo, ito'y hango sa unang chapter ng Ebanghelyo ni San Juan. Na kung saan ay nasasaad, noong simula pa, nandyan na ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ito ay liwanag. Liwanag. Kaya lang, ang tao ay mahilig sa dilim. Dumating siya sa kanyang bayan, ngunit siya ay hindi tinanggap. Yan si Kristo. Doon pa lang makikita natin sa kanyang pagpapakilala at pagpakita ng kanyang sarili, hindi siya tatanggapin ng marami. At sino man ang kikilala sa kanya at maging tapat na magbigay patotoo kay Kristo, alam naman natin ang ating sasapitin. Hindi lang Merry Christmas. Hindi Merry Christmas. Kundi, krus. Kaya dito sa ating pagninilay sa Pasko, hindi lang kasiyahan ang Pasko. Ang Pasko ay hamon din sa atin. Nakikilala ba natin si Kristo? Hindi pa tapos yun. Ang kumikilala kay Kristo, ipinakikilala rin si Kristo. Nakita mo ba si Kristo? Ipakita mo si Kristo. Tinanggap mo ba si Kristo? Dalhin mo si Kristo. Dito natin makikita ang pinakamahalagang punto ng ating debosyon sa ating mahal na Birhen. Ang mahal na Birhen ay mahalaga dahil sa kanyang daladala. Ano yung daladala niya? Hindi po yung espada. Hindi yun. Yung daladala niya dun sa kaliwa
Sino yon? Si Kristo. Yan din po ang ating dadalhin. Yan ang ating ipapakita. Sa atin kapag ikaw ay mayabang, no? Kaya katamo, Kapampangan, magpakitayayan. Ne? Kapampangan, magpakitayayan. Pakitang tao lang yan. Iba po yung kapistahan natin ngayon. Hindi pakitang tao, pakitang Diyos. Diyos ang ating ipapakita. Okay? Alam niyo po, pag malapit na yung eleksyon, ang dami lumilitaw na mabubuting tao. No? Nakita niyo? Marami, no? Ang daming mabubuting tao. Pagdasal natin, nawa itong mga umaasam na maging leaders sa ating bayan, sa ating bansa. Nawa mabiyayaan sila upang makatagpo nila si Kristo. Nang sa gayon, sila rin ay maging bagong Pablo na sa pamagitan nila, mailapit din nila ang tao kay Kristo. Ang mga programa, yan ay mahalaga. Yung mga binibigay na tulong, material, mahalaga yan. Kaya lang, ito'y dapat maging daan upang maipakita ang Panginoon. Ang ipakita ay ang Diyos. Okay? Kaya pagdasal po natin yung mga tumatakbo. At siyempre, pinakamahalaga, pagdasal natin ang bawat isa. Lalo na po yung mga bumoboto. Okay? Kapag may lumalapit sa inyo at may dalang kumikinang, tingnan nyo kung tunay na liwanag yan ni Kristo o yan ay kinang lamang ng mundo. Alam niyo pong ibig sabihin, no? Kumikinang na pera. Okay? Dahil yan ay hindi ayon sa ating pagpapakita kay Kristo. Ipakita rin natin si Kristo sa ating buhay. Hindi po ito madali. Hindi madali. Kahit na yung mahal na birhen, siya rin ay naghirap kaysa si San Jose. Kaya nga, habang pinagpapatuloy natin ang ating pagninilay sa kahulugan ng Pasko, at habang inumpisan natin naman ngayon taon na ito, ang debosyon ng unang Sabado sa Mahal na Birhen, sana po, ang maging bunga nito ay yung matatag, hindi lang pagkilala kay Kristo, kundi matatag na pagpapakita kay Kristo sa pamagitan ng ating buhay. Pagdasal niyo po ako, pagdasal ninyo, mga pari, lalong-lalo na si Apong Senon. Ilang buwan na lang siya niyan. Para pag alis po niya, amoy na amoy pa ninyo si Kristo kahit hindi na siya nakikitang nagmimisa dito. Dahil ang ipinakita niya, hindi si Senon, kundi si Kristo. Amen. Magsitayo po ang lahat. Tayo pong lahat, sumasampalataya ko sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanawag sa kinarol ng mga yumao. Na may katlong araw, nabuhay na maguli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat.
Doon magmuulang paririto at hukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya man ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pinasisigla ng halimbawa ng mga pantas, idulog natin ang ating mga handog at kahilingan sa Panginoon. Panginoon, gabayan mo kami ng iyong liwanag. Panginoon, gabayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa simbahang Bagong Jerusalem, kung saan tinatawagan ng Panginoon ang lahat ng tao sa mundo, nawa siya ay manatiling maliwanag na tanda ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, gabayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa Santo Papa at lahat ng mga pinunong espiritual, naway ang kanilang mga turo at halimbawa ay maging parang mga talang namamatnubay sa mga tao tungo kay Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, gabayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa ating mga misyonerong nagsisikap na maghatid ng liwanag ng Kristiyanong pananampalataya sa mga di nakakakilala rito, magtagumpay nawa sila sa pagpapalaganap ng mga pagpapahalaga ng Ebanghelyo sa kanilang kultura. Manalangin tayo. Panginoon, gabayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa mga kasapi ng BEC, nawa sila ay maging mga pampasigla sa ating parokya at sa bansa. Manalangin tayo. Panginoon, gabayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa ating naririto ngayon, naway sumunod tayo sa paggabay ng salita ng Diyos, katulad ni Maria ang ating ina, na tumupad sa kalooban ng Ama ng buo niyang puso. Manalangin tayo. Panginoon, gabayan mo kami ng iyong liwanag. Para sa lahat ng mga migrante at mga napilitang mangibang bayan, nawa ang kanilang karapatan ay maigalang at maipagkaloob ng lipunang kanilang kinabibilangan. Manalangin tayo. Panginoon, gabayan mo kami ng iyong liwanag. Panginoong Jesus, tulad ng Jerusalem, bumabangon kaming nagniningning pagkat sumapit na ang iyong liwanag. Matulad nawa ang aming asal sa isang talang gumagabay sa iba, tungo sa iyong nabubuhay at nagahari ng walang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buo niyang sambayan ng banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sambayanan na hindi na ginto, mira o insenso ang tinataglay, kundi ang inilalahad, iniyahin at pinagsasaluhang si Heso Kristo, kasama mo at ang Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay kang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Sa katauhan ng iyong sinusugong Mesiyas, nahayag sa amin ang katuparan ng iyong anak at banak. Ngayon ngay iyong pinakikita sa tanan ang liwanag na tumatanglaw sa sangkatauhan. Sa pagpapahayag ng anak mong ginikilaw na siya ay hindi naiba sa amin, mirapat mong sa pagkatao namin magniningning ang kariktan ng kadakilaan niyang di nagmamaliw. Kaya kaysa namang anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo, na wala humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng Espiritu, gayon ang banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot siya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagpunyi natin ngayon ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, halingapin mo yung simbahan, naganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, lahat ng Obispo, Pari, Diakono, Madre, mga seminarista, at lahat ng mga pinagtitipon mo ngayong gabing ito. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asa sila'y muli mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo't pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria, ang Nuestra Señora de la Merced, ni San Jose ang kanyang kalinis-linisang esposo, kaisa ng mga apostol ni San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang papupuri sa ikrarangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ngayon ng lakas loob. Hinihiling namin kami iadya sa lahat na masama,
pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Ama, ang aming Panginoon Hesu Kristo ang nagsabi sa kanyang mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi sanang sumaiyong lahat. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng tanda ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang lahat ng mga inanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Ipanalangin mo kaming bilanggo ng masama. Buksan ang pintuan, landasan, ilawan ang aming mga tanang, tunay na paglaya. Ipanalangin mo kaming bilanggo ng masama. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pangunahan mo kaming lagi sa iyong liwanag upang ang niloob mong aming pagsaluhan ay mapakinabangan namin ng marapat at lubusan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang gabi po sa ating lahat. Viva Nuestra! Palakpakan po natin ang ating mahal na ina. Magrasya po ang ating New Year, ang bagong taon, ang unang Sabado ng ating taon dahil pinaunlakan po tayo ng oras ng ating Arsobispo ng Pampanga, Most Reverend Florentino Lavarias. Palakpakan po natin. At siyempre kasama po ang aking kaklase at kasalukuyan pong nag-aaral, si Vice Mayor Jeff Bacani. Palakpakan po natin. At mga kasama po ni Apondong, ang bagong ordain, si Reverend Kenneth Basilio. Palakpakan po natin. At soon to be ordained, panalangin niyo po si Brother Renz. Palakpakan din po natin. Maraming salamat po sa inyong pagdating sa ating unang Sabado ng Linggo. Pagkatapos po ng Banal na Misa, meron po tayong prosesyon. At pagkatapos po ng prosesyon, meron din po tayong inihandang pagkain sa lahat po ng mga nakipagprosesyon. Maraming salamat at happy Three Kings po sa ating lahat. So bago po yung pagbabasbas, gusto ko rin pasalamatan si Mayor Senon sa paanyaya niya sa amin. So maraming salamat po. Ikalawa, gusto ko pong i-announce yung ating mga importanteng pagdiriwang, no? Ang mga lalo ng kapistahan sa taong ito. No? So yung pong Ash Wednesday o Miyerkules de Ceniza, ito po ay gagawin sa March 5. Okay? March 5. So, kung kayo'y ikakasal, huwag niyong itaon sa March 5. Okay? Kundi abo ang ibibigay sa inyo. Okay, March 5. Tapos po, yung ating Palm Sunday, April 13. No? April 13. Kaya tingnan ninyo yung mga ginagawa ninyo mga dahon-dahon kung lumalaki na. Okay. Then April 20, yun po yung ating Easter Sunday.
Pagkatapos po, June 1, yun po yung Ascension Sunday. O yung, basta Tagalog ang Ascension? Pag-akyat sa langit ng Panginoon. And then, yung pong June 8, yun po yung Pentecoste. Okay? At malapit na naman po yung Adviento. So yung pong unang linggo ng Adviento, ito po'y gaganapin sa taong ito, 2025, November 30. Okay? So yun po yung mga kapistahan natin at mga pagdiriwang. Anyway, siguro si Father Sonon i-announce din bukas. Ilagay ninyo sa inyong parish web para sa ganun mapaghandaan natin ito. Ano po? Para tuloy-tuloy yung pagpapalalim ng ating pagkilala at pagtanggap ng kahulugan ng ating pananampalataya sa pamagitan ng ating mga celebrations. Okay? So, yung pong naka-schedule na installation, common installation ng mga pare, kung hindi pa darating ang Panginoon, no? May 9. May 9 po. Okay? At kung buhay pa ako noon, ako po yung mag-install sa kanila. Siguro gagawin niya sa cathedral. Okay? So, maraming salamat po. Magsitayo na po kayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mangyari, iyuko po ninyo yung mga ulo para sa pagbabasbas. Buhat sa dilim, tinawag kayo ng Diyos sa kanyang liwanag. Naway manasap ninyo ang kanyang kabaitan at tumatag nawa kayo sa inyong pananalig, pag-asa at pag-ibig. Amen. Sinundan ng mga pantas ang tala at natagpuan nila si Kristong liwanag na buhat sa liwanag. Bilang mga tagasunod ni Kristo, naway gawin niya kayong ilaw ng inyong kapwa. Amen. Matulad nawa kayo sa patuloy na pananalig at kabukasang palad ng mga pantas at pagpalain kayo ng pananatili ng Panginoon sa inyong piling. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, humayo kayo sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.